Hi guys! Pupunta kami ngayon sa Lucob. Kasama ko yung kapatid ko, si Mikay, at yung mga kapitbahay namin. A few moments later. One hour later. Guys, malayo pang lalakarin namin. Oh my God. Lahat ng pulag yung ganan ta. Lahat ng gagyan ng pagkakabog. Hi guys. Laki na ng pawis ko. Nasa bukid na po kami. Malayo po kasi yung pupuntahan namin eh. So tiis-tiis muna guys. Grabe ang init. Hi guys. Okay. Play na. Yan. Play man. Hi guys. I'm so pretty. I'm so pretty. Ha! Malayo pang lalakarin namin. Kaya tiis-tiis lang.
2 hours later. Taangas na mi. Oh my. Bukid naman tangasan. Mana nabarag na. Tungod sa kapan guys. Nabarag na ko guys. Grabe, ang init. Tagas on distant. Oh, buwak. Buwak pagtagas. Sabay. Balik. Kita na yun. Guys. Tagas on na dire. Sunod kay guys. Sa are. Yara. Dito lang. Isa ganit, automatic ito. PM. Sige, yun lang. Naara ka. Grabe. Ina. Nice ka ni, hangin na dyan, pero kapoy. Sakit ka mo kayo. Buak magtakas. Many months later. Welcome to Porok Latasan. Grabe. Wow, ang daming chicken. Tanong niyo mo sa vlog. Wow. Agi lang mi sa kaninga resort. It's so beautiful. Dawa mong guide, guys. Dali, tungod. Dali, kayo magkakaw. Guys, murag saag na dyan mi anida. Murag naliligaw na kami dito. Hi. Kaya pa, Chen? Kaya pa? Kaya pa daw. Karanchoy. Para sa Lucob, guys.
Wala tubig. So, nandito na kami guys sa Lucob. Papasok kami sa kuweba. Ito po yung karating na po kami dito. Ulit yung lakad. Mukhang 2 oras po yung lakad namin. Tingnan nyo. Ay! Napalibabawan eh. Asa? Nakato ka. Kuyaw. Ang pinili. We're here! Hi! Asa sila? Dan-dan dyan. Guys, dito na po kami. So, nanamit na po kami dito. Kasi ang layo ng nilakad namin. Laki naman. Hi, Jana. Hi, Jana. Hello. Ako na po kami mag-lunch. So, dito na po kami kakain. Susulitin namin ang araw na ito. So, explore muna natin to. Natalapos. Ito po yung ulam namin. Hindi ko po ito in-endorse. Ito lang po talaga yung ulam namin.
Eventually. Guys, nandito kami sa Lucob. Hi guys. Say hi naman siya. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Welcome to my guys. Wow. Kasi namoy nabilin dito ha. Balik na yung panty. Ako po nito. Adik ko ito si Ma. Balik kita. Thank you.